Hello there guys! Welcome again to ShareCapsky TV, and today tuturuan ko kayo kung paano mag-refund ng item sa Lazada. So guys, punta tayo sa Lazada app. Then click natin yung account sa baba. Then click natin yung delivered item. Then click natin yung view order detail. Click natin yung return and refund. So yan, basahin yung maigi yung nag-pop na message or itong mga paragraph na to. So I know how to return now. And then click nyo yung return reason. Ang ilalagay ko dito is damaged and faulty item. So, item doesn't work properly. Kasi nga, yung left speaker is nagpa-function, yung right is hindi. So, maglagay tayo ng comments. The left speaker is functioning, but the right speaker has a light effect but has no sound. We also tried it on stereo test and it shows that the right speaker is broken. Okay. Please refund this. Thank you. Okay. So, ha? Hindi ko alam eh. Pero nandito naman sa details. So, ilagay na lang natin is select from album. Tapos, ang ilalagay natin is yung photo sa left side para at least makukuha lahat. Then, click natin yung all. Kasi, naglagay ako ng text dun sa photo. And then, dito naman sa upload video guys, hindi siya maglo-load kapag na-record nyo na siya. So, ang gagawin nyo is i-record nyo siya dito mismo sa Lazada. So, i-test natin, Marcel. Saksak mo na to. So, parang ito. Ayan. Walang lumalabas. Naglo-load. So, i-back lang natin. So, ang gagawin natin guys is i-record natin siya mismo dito sa Lazada. So, nagpa-function yung left. Yung right wala. Sorry, yun yung anak ko. Patawa ka, anak. So, yan yung patunay na hindi siya pumapasa sa stereo test. So guys, na-submit ko na yung video. So wait na lang natin yung approval ni Lazada. So guys, ang sabi dito, pag hindi naka-respond si seller by October 20, 2021, i-automatic ni Lazada sa Lazada wallet ko yung pera na refund.
Hello guys! May good news tayo sa inyo ngayon. So, punta tayo sa ating Lazada app. So guys, nandito na tayo sa mismong Lazada app. So, punta na tayo sa return and cancellations. So, nakalagay dyan is refund issued. So, kung i-click nyo yun guys, the payment has been refunded to your chosen or original payment channel. Okay, so nandito siya sa refund amount 506 na sa Lazada wallet siya. As you can see, 506.50. So, ayan na siya guys. So guys, yung seller hindi siya nakapag-refund by 20 ng October. So, automatic na pumasok yung refund amount sa mismong Lazada wallet. Pero kung nag-respond si seller, kailangan nating ibalik sa kanya yung item. And then sa kanya ibibigay yung amount na i-refund natin. But lucky, I am lucky kasi hindi siya nag-respond. So, automatic binigay ni Lazada sa akin yung pera. Guys, nasa akin na nga yung item at the same time na refund pa. I hope you like my video guys. So, favor naman please subscribe kasi nagkakaroon din ako ng mga major shoutouts sa aking mga subscribers, new subscribers. So, sila. So, shoutout naman kay Inspiring Motor Rider. Ganyan pala para mas maganda at presentable. Salamat po sa pag-share nito. At kay Makoy and Mikay TV, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng idea sa pag-edit ng picture sa FB. God bless po. God bless din. Again, thank you for watching. This is Sherkavsky TV. Bye-bye!